boring, puro libro lang at may masungit na librarian. Yan ang mga tipikal na paglalarawan kapag naririnig natin ang salitang silid-aklatan. Pero mga kapatid, paano kung sabihin ko sa inyong ang dating lugar na puno ng tipikal na babasahin, ngayon ay may estilong patok at in na in. Kayo ba mga kapatid, paano nyo ilarawan ang isang library? Tara at ating alamin. To be honest po, ang first thing na naisip ko po is nag-aaral po talaga. And siguro boring and tahimik. Kasi po minsan alam naman po natin na hindi po lahat ng pumupunta sa library is nag-aaral talaga. Yung iba po talaga nagpapalamig lang. The first thing po na pumapasok sa isip ko when it comes to library is books po. And the reason po kung bakit ayun, kasi po sa library po kasi is madaming books and we all know po na yung books po is as of now is kinoconsider po natin siya as traditional source of knowledge. Saan mag-i-study yung mga tao and not just limited to that, pwede ka rin magpahinga rito kapag burnout ka sa study, sa school, kaya napakalaking tulong ng library para mas maraming matutunan and ultimately, ang well-being ng tao ay mas lalong mapabuti. Dahil bukod sa pag-relax, isa sa commitment ng Valenzuela City ang quality at inclusive education para sa mga kabataang Valenzuelano. Sa pagdiriwang noon ng 25th Charter Day ng Valenzuela noong February 23, 2023, formal na ilunsad sa publiko ang Valenzuela Academic Center for Excellence o mas kilala bilang VALACE. Alinsunod ito sa Section 4 Republic Act 7743 na nagmamandato sa lokal na mga pamahalaan na magtayo ng public libraries at reading centers bilang bahagi ng kanilang development plan. Pagpasok sa loob, may kita sa first floor ang general reading area na may 16,000 books to choose from, children's area na may iba't ibang activities katulad ng sign language class at ang seniors' corner. Sa second floor naman matatagpuan ang mga estudyanteng busy mag-aral o nagre-relax dahil narito ang kanilang quiet study hall, study tables at reading shelves. Tampok sa third floor ang kanilang special collections kabilang ang kathani na Zeus Salazar at historian na si Xiao Chua na nirestore pa ang kanyang donated books mula sa kanyang nasunog na bahay. K-Wave Fever naman ang hatid ng sister city nito sa kanilang Buchon Special Lounge. Taong 2018 nang bumisita ang Buchon City Delegation sa lungsod para sa kanilang 3-day goodwill trip. Sa mga nabanggit, may mensahe naman si City Librarian Rochelle Silverio tungkol sa kanilang mga programs. Ayun nga yung mga leveled up programs natin na makikita lamang dito sa Valenzuela City Library. Daily children's services, meron tayo niyan. Meron tayo ng family time nights for the family. Meron din tayong top-notchers shelf, IT-related seminars and workshops sa I Like It series, coffee night, may libre tayong pakape dito sa library. Meron din tayong game day once a month para masuportahan yung mga local gaming tabletop games natin, mga game designers, support local. At marami pang iba actually na naka-line up na mga uniquely Valenzuela City Library programs na dito talaga matatagpuan. So hopefully, anchoring from those programs, we're hoping na makapagbigay pa tayo ng mga responsive and relevant programs para sa ating community. Other than the leveled up programs na responsive sa community, of course, makikita ninyo online na rin naman na magkakaroon tayo ng marami pang branches ng VALACE dito sa Mapulang Lupa, sa Gentee, tsaka sa Marulas. Yun yung mga barangay na nandito sa Valenzuela. Kasama rin sa third floor ang kanilang Library Function Hall, City Librarian's Office at ang Library IT Office. Dito rin matatagpuan ang kanilang computer section kung saan maaari ka lamang mag-register upang makagamit ng kanilang mga computer. Yung ba mga kapatid na dito sa VALACE ay meron din silang tinatawag na ano ang pangarap mo dito sa pangarap catalog. So paano ba to? Kukuha ka lang dito ng papel, tapos magsusulat ka, ano ba yung pangarap mo, babalikan mo to after ng ilang taon at ilalagay mo lang siya dito para siyang time capsule kumbaga. Kaya yan, ilan lang yan sa mga pwedeng makita rito sa VALACE. Bahagi rin ng VALACE ang Valenzuela Special Education. Itong mga tote bags,
mga paintings at mga wallets ay gawa ng mga mag-aaral ng VALSPED. Yung pangarap, umaangkor o umaangkla tayo sa pangarap ng bawat isa. So ang VALIS ay nandito para suportahan na matupad yung mga pangarap ng bawat isang pumapasok sa pintuan ng Valenzuela City Library. At sa loob lamang ng isang taon, nakatanggap na ng iilang awards ang VALIS. Sino nga bang mag-aakala na ang dating lugar na puno lang ng tahimik na babasahin ay kaya na rin gumawa ng ingay sa akademya at patuloy pang paglilimbag ng mas marami pang pangarap. Dahil hindi ito isang chapter close, this is an introduction to new beginnings. Para manatiling updated sa mga balita at impormasyon, mag-follow lang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. Ako si Christine Pablo, News 5 Digital.